Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ang ngayong araw na to, yung topic natin is sound test natin yung ating MRMC dito sa ating ACA 5. So yung dalawa lang muna yung isa sound test natin, bali hindi muna tayo mag-full setup ngayon. So kinabit lang natin siya sa mixer, no. Bali sa sunod na lang natin siya i-set up ng full, may mid na, saka yung mga crossover. So ngayon isa sound test lang muna natin dito sa ating ACA 5. So ngayon mga ka-sounds, no, pasensya na kung yung video quality ng aking video is nag-iba kasi nga yung dati kong recorder nagloko yung battery niya, so kailangan pang palitan yun ng battery. So temporary is ibang recorder muna yung ginamit natin. So wala pa tayong pambili ng battery, so sana makabili tayo. So isa sound test natin, i-on lang natin yung ACA 5 natin at sana maging okay yung ating sound test. Tapos yung ating video is nasa 1080p naman ito, pero ibang iba kasi sa dati nating recorder. So pasensya na talaga. So baka next month pa yung mabili natin ng battery kasi nga wala tayong budget ngayon na pambili ng battery ng cellphone natin. So ngayon naka-on na yung ating ACA 5. So sound check lang tayo. Bali mag-play lang tayo ng music. So naka low pass filter yung ating ACA 5. So ayan mga ka-sounds yung kanyang tunog, no, pag nasa ACA 5 na natin ni-load. So gumamit lamang kayo ng headset. So dagdag tayo ng volume dito sa ACA 5 ng konti. So ibang-iba yung persa talaga ng power amp pag niload natin sa ganitong mga 1200 watts. So madugundong yung ating MRMC na 1200 watts. So mga ka-sounds, mag-play ulit tayo ng isang sound check pa, ibang music yung ating i-play, mga battle mix. So second sound test tayo. Hinaan lang natin kasi nga may module yung mga estudyante. So ito ngayon, okay na siya sa ACA 5. Yung kanyang rugby na nilagay natin is hindi na natatanggal. Na test natin siya nung nakaraan din. Mga 15 minutes na naka-load sa ACA 5, okay na yung rugby. Puro subs lamang ito mga ka-sound. So abangan nyo na lang yung ating full setup na may mid. So kung maririnig nyo, solid na solid talaga yung tunog niya. speaker. So pag may crossover ito at saka equalizer, mas maganda pa yung tunog nito at saka mas malakas. So gumamit
lamang ng headset para marinig nyo yung quality ng sound na ito. So magpi-play pa tayo ng isang music at baka mamaya is bumigay ulit yung spider niya. So tingnan natin kung okay pa siya sa isang music na ito. So yung video quality lamang is nag-iba na. So sana mapaayos natin yung recorder natin sa sunod na buwan para maibalik na yung dating quality ng ating video. Okay na okay yung ACA5 natin. So magpalit tayo ng music mga ka-sounds. Ang kanda. So third sound test tayo. Mabagal lang mag-focus yung ating video ngayon. Sa loob lang tayo ng bahay, hindi natin siya mapulan. So mga ka-sounds, hanggang dito na lang yung sound check natin. So abangan nyo na lang yung ating sound check sa full setup natin na may mid at saka high.
So sa sunod na araw natin siya i-set up kasi nga ngayon is medyo busy ngayon dito pa sa barangay. Maraming mga ginagawa yung mga tao. So sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.